Padam lang Panite, saute. Bocang sauti. Ito nga, ito. Kadamlay ni Damlay ni Pacham Chani Dumon na di umlaw Nahirapan na ito bang. Ay lahibin ko din po Alto, ito yung long din. Yung halo Bangay ngezi damlay ni po Unso damna din kangay si Kalbaryadang natay lawso Iyaring madam natin May kim ka na ngay sa Kason daming ngay sa